Hi guys, good morning guys. So, nandito na naman tayo sa Arayat ngayon guys. Arayat Dam o tawagin nilang Kandadong Dam. So, time check guys. 6:48 AM. So, yan. Nandito tayo ngayon sa malapit sa Arayat. Yan. Yan yung bundok. Guys. So, yan guys. Let's go to the fishing. So guys, nandito na tayo sa Kandadong Dam. So ayun guys, sobrang lalim guys. You know? Sobrang lalim. Grabe. Lumagpas na dun sa 4 na layer. 'Di ba may mga layer yan guys? Oh. Lumagpas. Nakshuta. Sobrang lalim guys. Tignan natin kung makakahuli tayo. Let's go. So ayan guys, lumipat tayo dito sa taas. Ayan. Pati yung nangingisda dito, wala ring huli. Wala rin silang nakuha. Saan kaya napunta yung mga isda? Putya. Guys, oh. Lalim. Mahulog yung cellphone, ano? Oh! Lalim, oh. Doon ako kanina guys, dyan. Wala akong nahuli. Tatry tayo dito ngayon sa taas. Grabe, oh. Ayan tayo guys. Manok, lubong manok. Kanin. Habang wala pa tayong huli. Kanina nagsalvage ako. Wala akong nahuli. Sobrang laking tubig. Naanod lahat ng isda yata. Punta sa baba. Kaya pingit-pingit na lang tayo ngayon. Ayan. Pakain natin masa. Harina itlog. Tsaka pagkain ng manok. Ngayon lang, ako lang mag-isa ngayon guys. Busy yung mga kasama ko ngayon. Lakas ng agos, oh.
Dami kayo. Kumain na kayo guys. Para hindi kayo gutumin. Kumain na naman. Huli guys. Huli pa. Malaki-laki naman. Tuman. Pangalan pala nito guys, Biya. Biya. Galing ng pangalan guys, no? Parang ano, parang bulig. Biya. Guys, sobrang init. Dito ako sa puno. Ayan. Sobrang init guys. Kaya pahinga muna ako. Mamaya na ako hapon mag ano. Alas 6 ng umaga. Tapos wala pa rin huli. Meron isa, Biya. Ayan, dito lang muna ako sa gilid ng ano guys. Ay. Meron din nagsasalvage doon. Dalawa. Ako nakahanda pa yung salvage ko yan. Mamaya ako nagagamitin. Sobrang init. Nakakapagod kapag wala kang kasama. Wala kang kausap. Cellphone lang kausap mo. Yeeha! Kahit man lang isa sana makakuha. Yan talaga ang buhay guys, no? Minsan swerte, minsan malas.
Sana all. Ang dami ng huli. Tilapia ba yun? Sabawan mo lang yun. Nagapalad pa na yun. Pwede na. Madali ganyan. Adobo. Naisip ko yung para sa mga utak. Utak ko rin. Ano bang utak yung baka? Baka? Muntayin ko ng utak dun sa ano, tiniran. Yung tumbong soup bang sarap? Yung? Tumbong soup? Tibong hanggang. Ang galing yun? Ah, tumbong. Sa amin yung mga nagtitinda, pot ng ano. Yung tumama magaling daw, magaling magtitinda. Hindi yung pinakataas na. Piniperito, napakalutong. Nandiyan marami yung lilim na yun. Bigat ata ko na yun. Oo, bigat. Napagit na ako yung laro ka. Gusto rin malalim. Pagka malakas yung ano. Kababoy talaga. Ay, meron isa. Ba't doon sa bumida? Meron nagtatalo na. Malaki-laki daw. Nagpapalat.